Part mana? Ano may kuwan? Ay. Tatay, Dalawa. ayaw nga akong kwarta dali, pero kuan man ito, halin man ko sa clinics na ko. Ilan? Ha? Ilan? Wala na eh. Wala sa tindahan. Uy! Oh! May tao! May tao! Ayaw! Basta naman! Uy! Pagulio mo din ako sa abot! Kanis ka! Wala ka gimingon ako! Gimingon nga! Kalitan ka namin na ako. Kalitan. Nag-birthday sa mga anak ko! Wala yung litsyon! Kaya plastic! Kalintar mong plastic! Naurat naman mo na. Pre! Oh! Oh! Plastic ka mo! Bisa mo na kayo! Asawa din. Asawa na ko! Ako ato kukurata ko na kumayo! Eh, gaga. Kuyog pa kaya mo ganiha gani. Nakitan ba Adok mo lang, adok mo lang. Alaksa kayong bisita rin yung pagbimingan ako nyo. Malay sakto. Isog ka ba? Hadlo ka to kay isog. Asawa, Mau na akong ganahan niya. Isog yun ay Yung salingon. Saan yun man? Ay, Freda, amo sa ang dito sa asawa. Kami, Nakitan siya nga kasi siya lagi siya pinaka-senior. Kailangan na eh. Wala naman ng bago. Awa, ito kay klaro. Ayaw kay klaro. Di namin ito pinon. Ayaw. Ayaw ko kapalawin dito kay barkada na ako tanan.